Ayun na. Kuha yan. Wala. Oo. Sige, picture. Ah. Ah. Ah ba? Hmm? Magta-thumbnail nga ako. Isasama kita sa thumbnail ko. Sige. Bakit nabungi ka? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ginagat ko yung kuha dyan. Buto? Punto ng Saudi Arabia. Yung dates na galing kayo sa Lodi. Liman. Akala mo mas matibay yung ngipin mo kaysa sa buto. Akala ko tumama yung original ko. Kaaral. Kasi ko tayo. Ah, Pangangahin mo ako dyan? kita yung kita. Taas mo ba? Diyan mo, dala mo. Tatapin nga ako. Bisa mo, nga nga. Sabi mo sasali ka, ano mo yung ngipin mo. Dala mo, bigay. Isa pa. Pag makita ka ng ex mo, matuturn off na sa'yo. Kasi pangat ka na nga, lalo pa pumangat. Hindi ka nga pa. Makikita ka ng ex mo. Smile. Siya pa, smile pa. Dali. Dito po ba? Nga nga bang. Isang smile lang. Ito, pakin ba kita? Carding pins ka kaagad ah. Isa pa. Pagka-thumbnail ako, sasama kita. Isa, 1, 2. Matandaan na kasi. Swerte mo sa akin. Swerte ka sa akin. Dami. Ako? Saan banda? Ha? Saan banda? Bakit ka? Pangit mo, nakakainis agad at tingnan. Smile, sige na go. 1, 2. Isa pa. Magta-thumbnail ako, i-upload ko yung video. Ayoko yan. Ayoko yan. Easy. Balang araw po ni Be. Dayo. Ay, bawal ka umano. Mag-upload ako, aalis ako. Bawal ka maglaro. Pinambok na yun. Ganun mo ba? Ito, yung anak mo pa. Magkano Anak ni punta? William. Magkano punta? Ha? Hindi ka maglalabanan yan, malilisit. Pag naglaro ka ng basketball, baka lahat ng ngipin mo wala na. Ilan yung matapos? Baka makagat mo ma. Dahil. Subukan mo. Ayaw ka diri. Babaho yung lawin mo. Mabaho yung laway mo. Yung mabaho, nandun yung masarap. Alis ako. What? Lang na.
Ayaw. Ba't mo nakamoy nilot? Pag inilonggo, sabi mo sa inilonggo. Sabi mo sa inilonggo. Dali. Sabi mo sa inilonggo. Hindi. Igapin ng tablet ko. Bulat. Bulat mo. Tawa ko yan. Busy. Ow! Ngaw. Sabi, meow. Ow! Pasisig. Karap Meow. Ano yung pusa kakain? Sasali din si Meow eh. Meow eh. Sasali pang Meow. Wow! Ay, sura mo, hindi ka mapagkama ng Ilonggo kasi mukha ka Ilocano. Lakay, maitim, tamatangkad. Lungkungan. Susamon. Pasbo. Pangit ang mukha mo. Ipay na wala. Talagang lukyok-yok. Toda na eh. Toda na yan. Siyempre, permito plus kumuha, di ka itong gini. May mga ilonggo mata, permita tulot blay. Amo tong kasiya. Pag nakita ka, yung mukha mo, nakilabutan sa Ilonggo. Ilocano. Eh, Ilocano ka. Yan, ano yan, tinagal mo. Anya, tinagal mo. Sabihin ka na dito. Sabihin ka na star. Una yan. Una yan magtayo. Ano yung star? Akala mo kung ano yung star yung pala sa akin. Galing Ilocano, naging Ilonggo. Gusto pa. Tanong mo saan yung... Walang piso kabagtan. Ha? Bago na lang mamaya sakli. May baby ka pa. May nakapagtan yan. Ah. Ah.